So today is Sunday, 9/11/44. So advance birthday gift natin sa sarili natin. So, open natin siya. Ayan. Hi guys, to this video ay bibili tayo ng ating bagong phone para sa ating pang-vlog. So, tingnan natin ang gagawin ng tendera dito sa kilala na naming store ng bilihan ng cellphone. So, let's go guys, tingnan natin. Ayan guys, dito tayo sa LA Mobile. Dito sa stores. Ayan. Bibili tayo ng new phone pang-vlog. Okay, so stay tuned.
hours later. Hi guys, so nakauwi na nga tayo dito sa bahay. So, check natin yung nabili nating phone kanina doon sa LA. So, ito siya. Ayan. Tingnan natin ulit yung kanina. Ito siya. Tingnan natin magamit. Ayan. Meron siyang protector. Meron siyang warranty, 1 year warranty. Ayan, nabili natin ng cash kanina. 9,550 Taiwan dollars. May Taiwan dollars. So, times 1.70. Magkano? Hindi natin alam. Ayan, may frame siya. Mga accessories niya. At meron na rin siyang free na case. Ayan, ilagay na natin. So, ito siya. Ayun. 4 cameras. So, i-open natin. Xiaomi 5G. Lite 5G. Yun. Ito siya guys. Naisa natin kanina. So today is Sunday 9/11/44. So advance birthday gift natin sa sarili natin. Open natin siya. Ayan. Dahil may password siya, nilagyan ko na siya ng password kanina. Okay. Ayan. Ayan na siya. Ayan siya. Ayun o. Malinaw ang camera niya. So, ayan siya. Ayan, nagtry tayo ng camera. Ayan yung camera niya guys. Ayan na siya. So, dito ilalagin ko lang dito yung isang pinaka main account ko sa phone na to. So, ayan, malinaw siya. Malinaw. Guys, pwede na nating magamit. Ayan. Meron siyang free stand. Ayan, meron siyang free stand. Sana. Ayan ang kulay pink pa. Ito pa. Ayan. With salamin. Diba? Yan ang free niya. Lagayan siya ng phone. Pwede mo siyang ilagay dito. Ayun. Pwede siyang ilagay. Pwede patayo. Ayun. So, may lagayan. Meron siyang free stand. Phone stand. So, yun na nga guys. Mag-upload lang ako ng mga apps dito na gagamitin natin sa pag-vlog ulit. So, thank you so much for watching guys. This is MariVlog's channel.